morning scene here, guys. What's up mga guys, welcome back to my YouTube channel, Initao Misamis Vlog. So this time guys, we're here at the Region 10 dito sa Northern Mindanao guys. Specifically here at Misamis Oriental. So mag short tour na naman tayo dito guys before anything else. Kung bago kayo or napadaan sa channel ko, please don't forget to subscribe and click that bell button so that updated tayo sa mga videos natin. Initao Misamis Vlog. So ito na guys yung beach. Mayroong cottages dito sa kabila. Ayan o. Parang nasa Maldives ko guys. Hindi ba kaganda? Ito yung Maldives dito sa Misamis guys. So ayan guys, mayroong kayak sila doon. Lapitan natin. Ayun. Terno-terno sila guys. Green and orange. So ayan guys, this is the morning scene here at Region 10 Northern Mindanao, Misamis Oriental guys. Parang kwan siya guys, Maldives ng Mindanao. So kalinaw ng tubig. Makapiright na naman tayo sa music guys. So kaganda ng dagat guys. So this is the Region 10 guys, Northern Mindanao, and we're here at Misamis Oriental guys. So andito tayo sa Initao. Misamis Oriental, and this is our cottage guys. So nagde-develop pa lang sila. Yung property dito sa Initao Misamis Oriental. So dyan kami natulog kagabi guys. Start to develop pa lang yung property kasi beach yung nasa likod. Yan ang beach.
So ihaw-ihaw muna guys, tatabing dagat. Ito yung dagat. Bisaya sila. Layo kang iligan. So guys, ang inihaw na isda. Tayo may kay kapon Muntik kay nang ibig kay masunog. itap na kung kulitin may fly na ko kay wag mi panahon ni siguro burn out din sila usuga. Burn out ba bi? Kay pila ka minutes. San? Ito yung aming cottage Hindi naman guys. napansin ah. Burn out sila yoy. Burn out na mga kuan, mga 5 minutes. Hindi naman napansin. Yung manukan na. So guys, luto na yung ating Ato rin sa manukan. pork, Bisan sa airport. grilled pork. Oo. And this is Mr. Chu, may-ari ng cottage. Sa kanya doon, sa lahat lisayin. Ang Ang breeding mo, kasi dati kita lisayin lahat eh. makana. May adili yan. So habang nagwe-wait kami ng breakfast, kwentuhan muna guys. So ayan guys, magmumukbang muna kami guys. Yes, sila ni Rio pa. Wala pa. Pero na Ito, hindi naman ito tilapia guys, iba yung tilapia pa nga. may asin na ang kwando. Ang giihaw ba? Ito sa pare. Okay, mukbang na. Game. So good morning guys, at magbe-breakfast na kami. Bago ang lahat. Alright, okay. Mukbang na. Mukbang na, mukbang. And that's the latest update here at Northern Mindanao. Don't forget to subscribe and click that bell button so that updated tayo sa mga videos natin. Junito Marnado Vlog.